Hello guys, ang tutorial natin ngayon kung paano natin ayusin ang ating Google AdSense payment method gamit natin ang Wire Transfer 2021. Punta lang tayo sa Chrome. Sa tatlong dot sa taas, kailangan naka-desktop site. Dito sa Google, search lang natin Google AdSense. Dito sa taas makikita natin Google AdSense earn money from website monetization. Click lang natin yun. Yan, mapupunta tayo sa Google AdSense. Mag-login lang tayo. Dito sa taas, sa tatlong guhit, katabi ng logo ng Google AdSense, click lang natin siya. Tapos pumunta tayo sa payment. Makikita nyo dito yung how to get paid. Mag-add payment method tayo. Tapos may magpa-pop up, add a payment method. Dito tayo sa add new wire transfer details. Ayan, ito na yung lalabas. Yan, nakalagay dito to receive payouts by wire transfer. Contact your bank for exchange rate and fees. Bank account must be located in the Philippines in US dollar currency. Pero guys, ang gagamitin ko lang is savings account. Nasa peso currency siya. Kasi gagamit na lang tayo ng SWIFT code. Yung SWIFT code BIC, yun yung code na ginagamit ng mga bangko para mag-transfer from abroad to your local location. Yan yung code nila para mabilis sila makapag-transfer ng money. Isi-search mo lang yan sa Google. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayan, nakalagay dito, beneficiary ID. Hindi na natin yung pipil upan. Tapos, meron dito, bank name account. Kung anong name nyo doon sa bank account nyo. Name. Kung ano yung bangko nyong gagamitin. Tapos, dito sa baba, yung SWIFT code niya, yung sinasabi ko sa inyo na isi-search nyo lang ito sa Google. Yung SWIFT code para sa mga bangko. Dito lang tayo sa Google, mag-search lang tayo ng SWIFT code. Example natin, BPI. Ito guys, sa taas, lalabas na siya. Isi-zoom ko lang. Ayan. Ayan na yung list of SWIFT codes, BIC, Philippines Bank. Ayan. Makikita nyo yung iba't ibang bangko, tapos yung 8-digit SWIFT code niya. Ilalagay lang natin yung lalabas na 8-digit na SWIFT code BIC. Tapos yung account number nyo.
Ayan, i-retype nyo lang sa baba kung ano yung bank number nyo. Bank account number nyo. Careful lang tayo sa paglalagay kasi kailangan tama. May nakalagay dito, intermediary bank as your bank at saka FFC or FBO as your bank. Hindi na natin yan lalagyan. Tapos, i-check lang natin itong primary method. Tapos, isi-save lang natin. Ayan guys, lumabas na. Meron na akong primary method. Ayan, makikita dito. Ayan, nag-pop up na rin na nag-email sa akin na okay na yung Google AdSense ko using payment method year 2021 wire transfer. Ayan, gamit lang natin yung ating mobile phone. Thank you guys. Sana nakatulong ako sa inyo kung paano natin maaayos yung payment method na bago ni YouTube. Kasi before, gumagamit ng Western Union. Last December 2020, ang huling inaalaw niya ng paggamit ng Western Union. Ngayon lahat inaano ni YouTube na bank to bank na lang. Please don't forget to like, share, and subscribe. Leilani Melad. Thank you!